What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. Meron ulit tayong keyboard from Tecware, ang Spectre Pro. Alright, full-size keyboard itong Spectre Pro. So meron tayong numpad, pero hindi to portable, it's bulky, at hindi siya ideal for FPS gaming. Meron tayong all-black design at ang unang napansin ko dito ay ang volume knob na merong LED. Meron din tayong side glow na hindi masyadong kalat. Manipis na linya lang to na nakapalibot, so meron pa ring minimalistic vibes kahit na maraming LEDs ang naka-install sa keyboard na to. Plastic lang yung case pero may steel frame naman sa loob kaya minimal lang yung flex. Medyo mabigat din so maganda naman ang build quality overall. Detachable na yung USB-C cable, braided at gold-plated na rin. Medyo masikip nga lang yung port so keep that in mind kung gagamit kayo ng custom cables. Sa baba meron tayong 4 na rubber pads to keep the keyboard in place at may rubber tips na rin yung mga flip-up feet na para naman sa height adjustment. Meron tayong 4 na LED indicators for numlock, caps lock, scroll lock at windows lock at sa tabi naman nito makikita natin yung volume knob na walang premium feels. Pero okay lang naman, okay naman ang tactile feedback, medyo magaspang nga lang kapag iniikot. Para sa akin, mas okay ang volume wheel kaysa sa volume knob dahil mas madaling gamitin yon lalo na kapag edgeless ang design. Dito kasi sa volume knob, makakailang ikot pa tayo bago mag 0 or max ang volume natin. Mas maganda rin sana kung ginawa na rin nila tong button at the same time, like kapag pinindot magiging brightness control, pag pinindot ulit magiging volume control, or at least maging mute button sana. But I'm not complaining, suggestion lang yon dahil for the price, kino-consider ko na lang to as a bonus. Now for the keycaps, as expected sa mga budget mechanical keyboards, 1mm thin na double shot ABS plastic, so hindi mabubura ang legends pero expect na natin na magiging shiny over time. Okay naman ang font style, backlit capable din ang secondary characters, pero hindi maganda ang pagkakaprint sa mga extra functions. Masyadong makapal, hindi ganun kalinis tignan at mas okay pa yung sa Tecware Phantom L. Tatlong klase ng Otemu switch ang pwede nating pagpilian dito sa Spectre Pro. Blue for clicky, brown for tactile, at red for linear switches. Otemu brown ang nasa unit natin ngayon and this one requires 55 grams of force to actuate, may 2mm actuation point at 4mm total travel distance. Here's how it sounds. Paborito ko ang mga tactile switch pero hindi ko nagustuhan itong Otemu Brown. Sure, mas tactile to compared sa Gateron at Cherry MX Brown pero parang nag-iiba kasi ang pagka-tactile nito kapag sa upper part pinipindot so hindi consistent yung feels kapag nagtatype ako dito sa Otemu Browns. Siyempre depende pa rin sa inyo kung gusto nyo ng tactile, clicky or linear pero mas ire-recommend ko ang Otemu Red and Blue kaysa dito sa Browns kahit pa tactile switches ang paborito ko. Kung napanood nyo ang review ni Tay Keyboards dito sa Spectre Pro, you're probably wondering about the ping. Ito yung parang echoey na tunog kapag bumababa at umaangat ang switch. And yes, this is the retail version at merong pa rin ganon. Hindi noticeable kapag nagtatype but for sure maririnig nyo to kapag sobrang tahimik sa area. Not a big deal for me, hindi ko naman masyadong nakahalata, but some of you might be bothered by that. Hot swappable ang Spectre Pro so pwede nating palitan yung mga switch. Medyo limited nga lang ang options natin dahil Otemu switches lang din ang mag-fit dito ng maayos. May 4 extra switches na ding sinama ang Tecware just in case na may problema sa ibang switch. Kaya lang sobrang sikip ng socket kaya sobrang hirap din ito tanggalin. Nung unang subo ko nasira ko kaagad yung switch. Sa pangalawang beses, sobrang ingat ko na pero ganun talaga. Nasira din yung pangalawa at hindi ko na inulit.
Hot swappable, yes, pero sobrang laki ng chance na masisira muna yung switch bago nyo matanggal. Sa software, wala masyadong features na ino-offer, pero andito naman lahat ng kailangan natin. Macros, custom profiles, at syempre, RGB controls. Hindi ko nagustuhan yung user interface. Parang siniksik lahat sa isang page, tapos sa software lang din tayo nakakapagpalit ng profiles dahil wala tayong shortcut keys para doon. Para naman sa lighting, maliwanag to at nakakatulong yung white na backplate para mag-reflect yung ilaw. Napansin ko lang na sobrang bilis ng animation. Kahit iset ko to sa pinakamabagal, ang bilis pa din. Pero kung katulad kita na static lang ang gustong lighting effect, hindi naman magiging problema sa ito. Meron tong 15 lighting modes, then yung side glow at volume knob ay meron namang 3 lighting effects. Combination ng function plus navigation keys para baguhin ang lighting mode ng keyboard, function plus scroll lock para sa volume knob, function plus pose break para baguhin ang side glow, at function plus equal sign naman para mamili ng kulay sa RGB palette ng keyboard. Halimbawa gusto mo ng static blue, piliin mo lang yung static na lighting effect, press function plus equal sign at pwede ka nang pumili ng gusto mong kulay. Available na to for 2,395 pesos and that's a pretty good price. It's actually a great buy kung full size talaga ang kailangan mong keyboard. First of all, it looks good. It looks sharp and stealthy kahit pa may side glow. Nagustuhan ko to dahil hindi nakakasilaw yung LEDs. It's not overdone at kung maglalagay ng side glow sa isang keyboard, this is one of the best ways to do it. Okay din ang build quality, magandang plus yung detachable USB-C cable, at syempre yung volume knob, lalo na kung madalas kang nakikinig sa music or nanonood ng videos. Medyo rattling nga lang yung stabilizers, rinig yung ping kapag sobrang tahimik sa area, at sobrang sikip ng socket to the point na hindi ko na i-recommend na palitan nyo ang switch nito. Kung sakaling bibili kayo, pag-isipan nyo ng mabuti kung ano ang pipiliin yung switch. Honestly, wala naman masyadong wow factor sa keyboard na to, but the price made it good. 2,395 for this is an easy recommendation kung full-size keyboard talaga ang kailangan mo. Alright, that's all for me. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe para sa channel. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!